So dito naman, puntahan natin yung transaction natin ngayon sa URC. Today ay October 23, 2023. And dito makikita natin na executed na yung trade natin sa URC and nabili natin ito sa presyong 112.10 pesos per share. Now dito sa aking current portfolio, ang URC, ang aking average price ay nasa 115.91 pesos per share and aking capital gains down ako ng 3.11% and ang aking total returns down na lamang ako ng 1.97%. Ang sa aking portfolio breakdown, ang allocation ko na sa URC ay nasa 2.9% and aking cash available ay nasa 25.3%. The list ay ang Universal Lurubina Corporation. So yung pinagkukunan niya ng revenue ay nagagaling sa branded consumer food, agro-industrial and commodities. And as of 2022, majority na kanilang pinagkukunan ay nagagaling sa branded consumer foods na nasa 71.9%. Ang market cap ngayon ng URC ay nasa 246 billion, revenue na nasa 157, net income na nasa 14 billion pesos. Ang pinaka-highlights ng revenue ng company ay over the past 3 years. Mayroong compound annual growth rate na nasa 10%. And over the past 23 years, ang total returns ng URC ay nasa 2,405%. In comparison sa SPY ay nasa 246% lamang. Now, pinapakita dito kung gaano kadominante ang company over the past 23 years. From 2004 until now, lagi niya nang nabibit ang US index returns. While this is